Baba mo. Yan, baba pa. Sige, yan. Lock mo, yan. Rewa ka muna. Ano ba ito? Matakpan mo ka na. Kaya mo lang yung bangin yan. Ikaw, ako, ikaw. Pula. Okay, so muli po ang ating unang kalahok, ang Banda 15 mula sa Pangil, Laguna. Okay, so napaka-husay. Talaga namang lalo nilang pinakainit.
tumama sa bato. Nakita mo ba yun? Oy, Bunjin! Ito yung saulay, yun ang aking ano, saulay. Oh, wapit chicken. Ayoko. Ayan, so maraming salamat sa ating kalahok bilang tatlo ang Banda Autonomous IF Laguna.
Brand Van mula sa Kapitid, Laguna.